Alright mga ka-scooter, dahil wala akong magawa, tinesting kong mag-advance timing kay Paxi. Paano nga ba mag-advance timing? Hindi ako experto sa paggawa ng scooter o kaya pag-modify, pag-tono. Mga natutunan ko rin lang. Tanong-tanong. Itong technique na to ng pag-advance na natutunan ko sa mga kagrupo ko dito sa amin. Kina Seb tsaka kay Nico. Galing sa kanila itong discarding to. Ang daming paraan kung paano mag-advance timing ng ating scooter. Isa na dito ang paglipat ng keyway. Ito, laging sa kunya. Lilipat para mas maagang tumama ito dito sa pulser. Yun ang unang paraan. Tapos yung pangalawa, ito dito, magbabawas dito, tapos ililipat dito para ma-advance. Pero ang ginawa ko, dito ako nag-adjust sa pulser. Bale, ang nangyari, pinaluan ko itong butas para maitaas ko maitaas ko para mag-advance. Bawa, ito yung shell. Nandito to. Ang nangyari, tinaas ko siya ng siguro maximum na, sabi 2mm. Pag ganang bunggo na, pwede mong bawasan to. Yan, para kumasya pa. Basta 2mm daw ang maximum. Basta paluangin na lang to. Paluangin to. Ibababa ng 2mm. Ito ibababa din ng 2mm. Para tumaas. Para mag-advance. Okay? Pag sa keyway kasi, hindi ko alam kung paano sukat, paano gagawin, tapos mahirap magtabas, mahirap diretso to, mahaba kasi yan saka dito, kaya hindi rin ako dito nag-adjust. Mahirap, puputulin mo pa to, babawasin, tapos i-welding mo pa dito, madaming trabaho. Kaya ito na lang, diskarte ang ginawa ko. Madali. Ipapaluangin lang ang butas pababa. Basta 2mm sagad. Ang aking ginawa wala pa yatang 2mm yun. 1mm lang yata. Pero ramdam mo na. Tsaka kagandahan ng dito ko lang mag-adjust. Pwede nating ibalik sa stock timing. Dahil, di ba, binabalang natin to. Pinaluwang lang. Once na ibalik natin sa dating posisyon, stock timing na uli, balik uli sa stock. Naka-advance ay mas responsive sa arangkada. Yun nga lang, pag lakas ng ating arangkada, hihina yung dulo o kakapasin sa dulo.